Hi mga classmates, sa tutorial na ito, ituturo ko sa inyo on how to recover unsaved document. Buksan natin ang Microsoft Word at gagawa muna tayo ng sample document. Makikita ninyo, meron akong ginawa dito, sample text and paragraph. So, i-close natin siya. Halimbawa, hindi ko yan na-save. So, hindi ko siya na-save. Click ko yun doon, save. So, buksan po natin ulit yung Microsoft Word application. Ngayon, makikita ninyo kung paano natin i-recover yung kanina na hindi ko na-save na document. I-click lang po natin ang blank file. Katapos, pumunta po tayo sa file. Next is, harapin natin yung info. I-click natin yung manage document. At piliin natin recover unsaved documents. So, makita niyo meron dito isang file. Ito yung kanina na hindi ko na save. I-click nyo open. Meron pang isang paraan kung paano siya ma-recover. So, click nyo yung home. Then, click nyo yung open. Sa pinakababa, meron kayong makikitang recover unsaved documents. So, click mo yun. Mapupunta ka ulit dun sa kaninang unsaved document natin. So, click nyo open. At makita nyo at na-recover na natin ang unsaved document kanina. Sana po meron po kayo natutunan. Like, share, subscribe para sa marami pang ICT tips. Marami pong salamat.